Yo, what's up mga kadamay? Dito na naman tayo. May ride tayo ngayon. Hindi ko lang alam kung saan tayo pupunta. Ngayon mag-ayos lang tayo ng susuotin ko. Ito, naka-jersey na ako. Yung helmet ko. Parang may masamang amoy ito. Oh? Bago na ng helmet ko. Paano kaya ito? May mabaho ba kayong helmet? May solusyon dyan. May nabibili online ng mga pantanggal ng bad odor ng helmet nyo. Ayan, so nagtingin-tingin ako online. Ayan, meron akong nakita yung brand niya na Kubi. Para siyang foam na ini-spray mo dun sa helmet din. Papatayuin mo lang, punasan mo din. Yun, nawawala na yung amoy. Ayan, ito yung binili natin. Ayan, ito siya. Ayan, bali, unbox lang natin to. Saan nakikita dyan? Ayan, na-spray ako ito ng alcohol. Bali, wala akong pang bukas dito. May cutter ako. May cutter tayo. Ito pa na yung cutter. Natin. Yan. Kobe. Yan. Ewan ko kung nagpo-focus to. Kasi hindi ko naman nakikita dyan. Basta yung Kobe. Kobe brand. Joke lang. Helmet disinfecting foam. Quick cleaning. Sterilization, easy deodorant, shining like new. Mura lang siya. Nabili ko siya ng 100 plus lang. Tapos plus shipping fee. Bali, ang binayaran ko is 157. Yun. Mga ganun lang. Murang-mura. Okay naman ito. Na-testing ko na ito isang beses eh. So, ayun. Murang-mura. Bili na kayo ng ganito kung nababawahan kayo sa helmet nyo or ano. Kaya, testing natin siya. Nakalagay dito, shake before use. Spray foam on padding lining. Allow it to act. Wipe with dry cloth. Yan. So, yung testing natin, shake. Ay, hindi pala ito pala shake. Joke lang. Katawa lang. Yan. Ito, i-spare ka na. Ay, puwisit. Pumunta sa ano. Nakama ko. Ayan. Sigilinis na lang ako sa room. Ayan, ganyan siya. Patuyuin mo lang. Tapos, hindi ko na alam kung anong mangyayari. Ang kalat ko dito. Yan, medyo mainit talaga. Ayan, bago ko habang pinapatuyo ko, shoutout sa Team Usad, sa inyo lahat. Shoutout sa Solid Bikes. Like niyo yung page ko, vlogger daw ako. Shoutout sa mga opisina ko sa 20+. Shoutout sa lahat. Shoutout Philippines. Ayan, shoutout sa girlfriend ko kay Camille. Yan. Love you. Ayun, pupunasan na natin yung helmet, pero itong helmet itong helmet disinfecting foam, ililink ko na lang sa description yung kung saan ko nabili ito sa Shopee. Marami naman pwedeng pang disinfecting eh. Ito lang yung napili ko kasi easy to use, madali lang gamitin. Pwede rin laban mo na lang yung helmet mo kung wala ka budget, pero murang-mura lang naman to. Yan. Okay. Yan, kuha lang kayo ng dry cloth, tapos punasan nyo na yung helmet nyo. Make sure na punasan nyo mabuti. Tapos patuyuin nyo lang ng konti, ng saglit. Para naman mabango naman siya. Parang medyo lemon yung amoy. Ganun.
Pero kasi yung ibang nga ini-spray lang, parang cologne lang. So ito kasi may sabon, parang may foamy something na gano'n. Hindi ko maintindihan eh. Parang nalilinis talaga siya. Dati naki-spray lang ako eh. Buha ako ng putik. Shoutout kay Adam, yan. Adam Villar yan. Naki-spray ako ng Kobe na disinfectant spray. Akira Sportswear. Malinis na yung Rock Rider natin na helmet. Patuyin ko lang na konti, pwede na tayo mag-ride ulit. Pupula. Bobo! Pinamunas ka ng helmet, pinamunas ka ng mukha ko. Tama. Ito isa pa tayo. Pasensya na kayo din ha, pasensya na kayo. Minsan tayo, makakalimutin tayo. Ayun, ito na nga yung okay na. Yung panlinis natin ng helmet. Nakabili na tayo. Maraming salamat sa panonood. Shoutout sa mga ka-team ko dyan sa USAD, sa Timberland Boys, sa 20 Boys, yan sa lahat. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Peace out. God bless. Ride safe sa inyo lahat.